Hi everyone, Judy here. Welcome to my channel. In this episode, I'm gonna talk about different topic and I will be using Tagalog in this video so that I can relate to a lot of Filipinos out there who are watching this. This video is all about top 3 things that I learned from my Filipino-Chinese husband. Before that, I'm gonna share with you their background. I will put a subtitle at the bottom. Ngayon, pag-usapan natin yung background ng family ng husband ko. Bago ko i-share sa inyo yung top 3 na natutunan ko sa asawa kong Filipino-Chinese. Kitang-kita nyo naman po ng Filipinang-Filipina po ako. Yung lolo pala ng husband ko was, aristocrat siya doon sa China. Yung lugar ng lolo niya ay sa Guangdong ba yun? Nung time na nag-umpisa na ang communism doon sa lugar ng lolo niya, sa China, inabando na nila yung mga bahay nila, mga ari-arian nila doon. So yung lolo niya kasi aristocrat nga, ano na yung lolo niya, kumbaga well-traveled na yung lolo niya. So ang nangyari nung nag-umpisa na yung communism, nagpalipat-lipat sila ng bansa hanggat sa umabot sila dito sa hanggat umabot siya, yung lolo niya lang umabot sa Pilipinas. Yung mga kapatid ng lolo niya nasa ibang bansa na rin. So hindi na sila nagkikita-kita ever nung napadpad siya sa Pilipinas hanggang sa pumanaw na nga siya. So hindi na sila nagka-reunion, walang family reunion na. Okay, so yun na nga. Bago siya pumunta dito sa Pilipinas, dumaan muna siya ng Singapore. And then from Singapore, napadpad na nga siya sa Pilipinas at dito na talaga naninirahan. At nagkaasawa na at nagkaapo na rin. So basically, yung lolo niya 100% pure Chinese. Tapos yung father-in-law ko is half Chinese na lang yon. So yung lolo niya nakapag-asawa ng Pilipina. Tapos yung tatay niya, ng husband ko, nakapag-asawa din siya ng Pilipina. So, bale, talagang na siya, mix na sila. Tapos, ako, Pilipina din. So, bale yung husband ko, 1/4 Chinese blood na lang siya. Yung family ng husband ko, guys, puro talaga sila, yung mukha nila, Chinese na Chinese talaga. Kasi yung mga wife din nila, ang wife ng father-in-law ko, tapos yung lola niya, mukhang Chinese din talaga. Kumbaga mga singkit din sila. So kaya yung talagang Chinese nila, kung titingnan niyo talaga, talaga yung nangingibabaw talaga yung pagiging Chinese na mukha nila. Okay? So pero yung anak namin ngayon, yung produkto namin ng asawa kong Filipino-Chinese, meron akong anak na talagang Chinese yung mukha. Tapos meron din akong anak na lalaki na Filipino talaga yung mukha niya. Hindi mo hindi mo masasabing may dugo siyang Chinese. Tapos yung anak kong babae naman, mix naman yung niya, yung facial um, yung mukha niya, mix naman yung mukha niya. So, yung second na anak ko lang, talagang Chinese na Chinese yung mukha. Ito na, i-share ko na sa yung tatlong natutunan ko sa Filipino-Chinese husband ko. Number 1, paano mag-handle ng pera. Okay, guys. Kasi guys, whether we like it or not, tayong mga Pilipino, talagang majority of us, hindi talaga tayo magaling humawak ng pera. Nung nagkarelasyon na kami ng husband ko, tinuruan niya ako kung paano humawak ng pera. Pero nung nag-asawa na talaga kami, doon ko talaga kumbaga na practice kung paano talaga humawak ng pera. So, sila kasi sa family nila, binibigyan nila ng importansya yung emergency fund, yung savings, tapos okay lang naman magbili ka as long as you live within your means. Yun sa kanila. Dapat may emergency fund ka. Pangalawa, dapat may savings ka. Okay? Pangatlo, dapat may insurance ka. Ito yung mga bagay na talagang itinuro sa kanila ng parents nila. So, as much as possible, mag-save ka talaga.
Okay? Unlike sa, 'di ba, sa mga Filipino, konting bonus lang dito, namimili na agad ng kung ano-ano. Pero sa kanila, yung paghawak ng pera talaga, parang ano siya, ito yung sweldo mo, expenses mo, minus savings mo, sorry, minus savings mo, tapos kung ano na lang yung matira, yun lang talaga yung gagastusin mo. Okay? So, kung may extra ka, di pwede kang gumastos. Kung wala, di wala din. So, yun yung natutunan ko talaga sa kanila. Magaling talaga sila humawak ng pera. Okay? Then, pangalawang natutunan ko sa Filipino-Chinese husband ko and family, ano sila guys, ano sila, matulungin sila sa kapwa nila Chinese din. Hindi naman kailangan Chinese, pure Chinese lang. Kahit ano, basta sa mga kaibigan nilang Filipino-Chinese na nagbi-business, ano sila talaga, tinutulungan talaga nila, all out support sila doon. So, hindi kagaya sa atin, 'di ba? Hindi kagaya ng mga 'di ba sa atin mga Pilipino, kung meron kang kaibigang nagnenegosyo, humihingi ka agad, kung bibili ka, hihingi ka ng discount. So, sa kanila hindi. Parang ano sila, no, wag mo na kaming bigyan ng discount. Tulong na namin sa iyo yan para lumagaw yung negosyo mo. Sige, bibili kami ng marami from you. Ganyan sila guys. Talagang sinusuportahan talaga nila yung kakilala nilang kaka-startup pa lang mag-business. Of course, kung malaki na yung business, alam naman natin yung mga Chinese, kung makakamura din sila, hihingi sila ng discount. Pero pag nag-uumpisa pa lang yung business, sinusuportahan talaga nila ng todo. Okay? Tapos, yung family nila, napaka down to earth. Yun yung ano, walang Great Wall of China, walang barrier talaga. Yung mga mukhang Chinese talaga sila, pero yung the way, yung puso nila, the way yung culture nila, they are ano talaga, yung Filipinong-Filipino talaga sila. Okay? So, hindi na nga sila yung talagang yung mga Chinese New Year na celebration. Wala na talaga sila ng ganun. Actually, yung mother-in-law ko, siya yung talagang, mahilig sa mga Chinese tradition. Mahilig siya sa ganun. Kahit hindi naman siya talaga Chinese, Filipino siya. So, nakakatuwa lang kasi yung father-in-law ko, hindi siya naniniwala sa mga ganyan. Pero yung mother-in-law ko na Pilipinong-Pilipino. Siya yung mahilig sa mga Chinese products, Chinese traditions. Yun yung nakakatuwa lang talaga. So, um, masasabi kong napakaswerte ko kasi hindi sila yung mata pobre, hindi sila yung mapanglait sa kagaya kong Pilipino. Tapos tapos ako guys, hindi din kasi ako mako-consider ko yung family ko na low income family. Hindi kami mayaman. Tapos, yung husband ko naman, hindi rin naman talaga sila mayaman. Nasa middle average income earner family sila eh. Status sila na dito, tapos kami dito. So, hindi sila mapanglait, napaka down to earth nila. So, yun yung, kumbaga, masasabi kong napakaswerte ko talaga kasi wala na akong Great Wall of China na aakyatin or i-break. Okay? So, yun yung maganda doon. Actually, yung former boyfriend ko na Filipino, doon ako nakaranas ng nilait ako. Tapos yung family ng former boyfriend ko was, ano sila, mata pobre. Kasi doon ko naranasan yung nalait ako na kasi pobre nga ako. So, pero dito sa family ng husband ko guys, wala talaga akong hindi masyadong malaking adjustment. Kasi nga napaka down to earth nila. Tapos masayahin sila guys. Masayahin silang family. Tapos napaka close nila sa isa't isa. Yun yung mga ano ko, natutunan ko sa kanila guys ha. Kaya isa ko sa mga maswerteng Pilipina na nakapag-asawa ng Filipino-Chinese. Okay? Pangatlo guys binibigyan talaga nila ng halaga yung pamilya. Kung close yung Filipino, mas close sila sa isa't isa. So, yun lang ang share ko sa inyo guys sa being married to a Filipino-Chinese husband. So guys, maybe next time, comment down below if you wanna know our love story. Maybe pag andito na siya, we will talk about our love story, kung paano kami nagkakilala.
Okay? Maraming salamat po sa panonood ng video na ito. Sana po nakatulong po sa inyo. Maraming salamat. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Bye!